Hello guys, welcome to my channel, JEC Motovlogs. So today's video mag-install tayo ng eagle eye. So before, kasi meron na ako talaga nakalagay dito. Ngayon ang gagawin ko na lang, papalitan ko kasi nga nasira. So madali na naman ito gawin, positive negative lang naman to. So ito na yung wire ko dati. Ayan. So para sure lang na tama yung polarity, gamit tayo ng test light. Ayan. Make sure na naka-on yung ignition. Tapos yung switch ng ilaw. Ayan, yung ilaw. Then ito. Ayan, with on yan. Ito yan, ilaw siya dito. Ayan, sa may ilalim. Kita nyo naman, di ba? Ngayon pagkapaparay ko, yan, wala na siya. Bali, yung pinaka-wiring natin, idudugtong ko lang sa may switch nito. So, start na tayo. Make sure lang pa nag-wiring, patayin nyo muna yung ignition. Para wala mangyari short circuit. Ang alam natin gagawin, cut lang natin itong wire. And then next, yung sa kabila. Tapos ito naman yung ating eagle eye. So babata lang natin. Tandaan lang sa pagbabalat kasi medyo malambot yung pinaka wire nito. Ayan, ayan na siya. Balatan na natin. Yung kabila naman. Tapos natin balatan, insert natin sa fairings. So meron na akong butas dito tsaka sa kabila. Ayan, tanggalin muna ito sa lalagyan at hindi sa butas. Ayan. Tapos ito yung pinakalock niya. Para hindi siya tanggal. Make sure lang na mahigpit para hindi matanggal talaga. Ayan o, started na siya. Next, yung kabila naman. Same step lang din. Tapos, i-insert dito. Ayan. So, insert lang din. So ayan, okay na siya. Powering na natin. So ganoon lang din, same step. Color by color. Ang red positive, ang black negative.
Tapos gagamit natin siya ng string tube. So, ayan. Ayan. So, ganyan sa kabila. Ito yung magiging solution niya. So, sa mga hindi pa nakapagod kung paano yung pagka-wiring natin, lalagay ko na lang sa may description yung link. So, panoorin na lang din. Para maging maganda yung kalabas ng pag-wiring nyo at malinis. And then next step, ayan, pag-dumi lang natin to. Hinangin natin. Matibay na to. Dahil malambot yung wire na, gagatin ko na siya para kumapit agad. Hinangin naman natin eh. Matibay ito. Hindi gaya yung wire na basta-basta. Tsaka nyo siya ngayon papainitan. Mas maganda, lagyan nyo pa siya ng electrical tape kasi manipis lang yung wire yung wire ng higalay para hindi rin siya agad masira. So ayun, okay na. Ayun yung kabila naman.
So ganun, same step din. Lagyan mo lang yung string tube. Dudugtong mo lang. Ito na ginawa ko kasi nga medyo malutong yung wire ng ano eh, ng eagle eye. Ito nyo siya pagdusungin, tsaka nyo siya hihinang. Mas maganda kasi pagka talagang hinang tibay. Tapos, tatakpan natin ang string tube. Ayun, mas malinis tignan, di ba? So, konting tips pag gamit na soldering, no? Katapos siya gamitin, lagyan nyo ng konting ano, at diba yan yung dulo, lagyan nyo ng konting solder wire. Bakit? Ba't lalagyan? Para pag hindi na siya ginagamit, hindi siya mag-oxidize. Okay? Para hindi rin siya matagal ano, minute, no? Yan. So yun lang, konting tip. Lagyan lang natin ng electrical tape. So yun guys, tapos na natin siya i-wiring at nakabit na natin dito. Mamaya i-cable lang natin siya dito. Ngayon testingin natin kung gagana. So natin yung switch. Na, and then ignition. Yun. Ayan, so ayan siya. O, diba? Ayan. Yung papatay ko yung switch niya. Ayan. Yun, patay. And then on. Yun. Dali lang, diba? So, yun lang guys. Yun naman siya kadali. Kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang sa baba. And then, like and share. And then, kung di ka pa na-subscribe, subscribe mo na yan. So ayun lang guys, salamat sa panood. JC Motovlogs, peace.